Yun guys, habang nasa trabaho tayo, nilalapit ko po sa inyo yung tulong sa social media. Aking kapatid kasi ay nawawala, yan siya, si Christopher Dalma. At kapag naman kami ay walang trabaho, yun lang yung oras na nakakapag-ikot kami para hanapin siya. Kaya hindi ako ng konting tulong po sa inyo para mahanap siya. Sana matulungan niyo kami. Comments lang po kayo kung nagustuhan po ninyo yung aking video o may mga kailangan pa pong ayusin or kung meron po kayong mga questions. Yan, pwede nyo rin po akong bisitahin sa aking mga account sa Facebook, sa Twitter, sa Telegram at sa ating pong iba pang social media accounts. I-comment ko na lang po sa details po. Maraming salamat po sa inyo pong support. Huwag niyo rin po akong message sa WhatsApp or sa Viber. Lahat po ng details po nakikita niyo po dito sa aking section.